Ano may daghang mga turista nga ngabot sa senyor? Ano ay turista? Habutan na ako. Sir, turist ka? Gonzales? Di, turist ka ba? Gonzales, lagi? Ako mutana si mga apelido, mutana kong turista ka ba? Dili, turist. Turist ba? Turista. O klaro, ha? Noy, lubong din parehos ting hapon? Oh, guliat. Muna yung lubong. Hapon pa ni lubong. O sa may namatiyan ay? Tamo to na, kao to na to. Kato pagkutanon, kung siya naman siyan. Yeah! Guliat, muto ka ba nga doon ay tao nga buktot, nga daminyo, o nga yung asawa na himong buktot? Ah, grabe yung sa nanoy. Oo, lagi. Kung sa diyan nanganak sila, ang ilang anak na himong sang buktot. Ah, di ko mutuan na eh. Imposible ka na. Bana, buktot. Asawa, buktot. O ang anak na himong buktot. Nabuktot silang tanan. Kaya nga lang apelido, buktot man. Ay,